guys, madong hapon natin kanan. Hapon ng kablakay ng laba ko. Grabe, labo na naranagan. Salamat kung natibik-bik kayo. Tabangan ko. Diya, nagpalit ko kilawon. Kaya dugay na ko kapalit. Dugay na ko ka kilaw dia. Hindi gamay manuha. Nipalit ko kan guys. Kananay. Luy ah. 50 rin itanan. Daghan. Nay, ipalit ko gluy anay, 50 ron eh. Ha? Gluy ba ning palit ko. Ya, 50 ra. Ilan na? Itong may tumboy sa putlong kam. Mabibing ko? Kanang ka mabibing katong tumboy ba na ilang mabibing? Hindi mo nanirin mo yan. Nipalit pa sa Antonina, kung pasig pwede ko makapalit pati. Palit ko. Pinto. Nangatos bro, kilawan? Anong kumuk? Gamay naman. Kita naman. Ang mo kaligit na rin tumulin ako. Kamis na rin. Iko? Kita na rin kang bukas ko na. Alam mo kamo kang polisig discreet. Sige yung kakaan ka na adlaw nga na. Ano wala akong kampo. Wala naman po na ugma. Masama rin mo na sa baon. Ba, gamay naman kumitin. Kuha na ko kilaw. Banha! Wala naman. Nagsabaw ko sa paggabi iyo. Mahulog na. Ang hapon na sa utong sabaw din bread is there. Iprito rin na. Nagpinarito rin. Huwag pa ka na. Anong blanca? Ay. Ang una na naman eh. Ito, nakalimutan. Wala, doon ko sa bumag. Nakawasal. Nainanan. Kaaginanan, Lexi. Ibang pag-inom natin ah. Kaaginanan. Arte-arte. Wala kwarta. Ito ito inunan. Butang sarip. Salaman na. Huwag inunan. Magaling. Kaya lang pa may inunan. Ganyan. Prituhan ba mo sila? Namayaw ka. Suwa ko. Nagay pirito diya. Nanti. Mukha ang lagi ng inan. Basta ka nag... Kung asa mo na. Kung ano. Hindi ba lug natin ka. Tao. Kaya lug ko sila. Lugos na ka dumudawak. Harap man. Ito na. Ang kuhan nga. Ang lahat. Ito ka buhok. Ito nga. Lagi taon na gisod sa bahag. Ang isa tunga. Katumpan. Ito nga na yung... Tagaan pa tali mo. Ha? May dagang pali. Ano naman po ka na. Makon pa nila ako. Ano na. So, wala pleasure eh. Wala. Lugos na ka dumudawak. Kasi ano yung pangliti ni kayo. Huwag kayo pangliti. Upang kayo. Hayo mo. Wala siyang panong ba? Nawali ko na telepon dito. Asa na nga. Nahukom na telepon ba? Kabasa mo sa kantrong ni Kulong katong yung mahatag siya kung telepon. Muna niyan eh. Mo siguro. Nagtuloy. Hindi man ang bawang sa tagaan niya. Ang kita mo sa papat niya. Parang ito sa ICM ko no. Sa ICM sa kipalit. Dako ba? Mula. Tinawad ko siguro ng tanang vlog na siya ka na sa ICM na skoro niya. Patong pagpangahoy. Ibabaw. Kasi yung halimbawa na Gigi no sa ray anak laki. Mura mapaluzahon ko no sa Gigi ko no. Paluzahon. Mukha sa tekiniraw din. Ngipin. Ano ka? Ano sa sinumenta? Kung tulis ko ngayon at 20 naman nga ka. Kung ano, kalalay nga ka na ka 5. Kaya dito na kapangin ako. Gidawat tibik-bik ako anak. Ang ano mo yan po? Ang laki. Wow. Nakasaka niya siguro. Kung ito kasal, baka ka na may habanabal. You better wait, I'll tell you why. Santa Claus. Lakan tabi lagi mamino ko. Kanta marag yapon kay makadungag ko ni Christmas party. Kapoy ra po ni kuha ako. Kanta ba? Kanta na. Ha?
it away this year to save me from tears. I'll give it to someone special. Ano to? Nga to di kinaunhan. Taka mo ka. Pahila dyan sa grab yung patay ka. Kung na mag-vlog, kapit na. Tay! Tay! Ayun sa loob ng radio. Banhaming! Banhaming! Hindi sila yan. Ang sama to tayo, natin pagkakaranta. Natin pagkakaranta. Sinte. Programin lang ang vlog nito tayo. Sabaw mo na tayo yung vlog nito. Tirang ko rami. Has na maaari na. Tungkol. Doon na nga rin na kayo wala mo na cellphone. Ikaw ka basta ko namin nga ikuhan. Kasi siya po na ko ano. Say me from cheers. Hindi ko na itong mamanay. Puti magkabalita. Di mo pinaglagot. Ha? Di mo pinaglagot na yun na. Sa? Sa turong ko sa hila, di ko. Susul, tra. Ikaw mo na lang ang vlog. Sabaw mo ng sugod. Sana. Ay sa. Diyan tanan. Kita na tanaw yung kita. Ano lang eh. Kumain. Hindi magkanta tayo mukha. Hindi gamay na. Kaya mo yan. Ay. Pinilaw. Ha? Kilaw. Ay sa. Carabalyas. Kaya mo. Hindi ay. Kalaki mo na eh. Ha? Kaya mo. Kaya panakot yung pili ha. Waman ako ay bakag. Bili ng mga panakot. Way panakot. Luy aw kuan ra ni. Luy aw Gamay ba? kamatis. Pisko mo ka. Pisko. Kita nakilang na si Roy. Roy. Kaya sa may palit. Sila Roy. Nga, bukod ko ng kulo. Ang sa siya ko. Ano na ito ako ba? Ano na ito ba? Ito ba? Ang gana ko ako pala sa kaon. Wala pilag uoy. Kasi rin ako mo. Sa luwas. I keep my machine, I keep my brain. Tell me, baby. Yung busan mo magilang ko, ano? Yung account sa Facebook, doon yung busan mo. Saya pilih dong. Busan mo. Gusano? Kaya sa Facebook. Ito nga libo ko na. Tanang vlog yung kita yung Cebu. Ako na rin. Kakanta ko na rin. Unahan ko mo ang sungay na. Sa tungan na din. Nagkita na rin ka. Kasunga na siya rin. Kinsa? Kan. Inalin siya. Di ba kasabas na sila? Aga doon ang kasungay no. Bawa ko katukod yung kasungay. Kasungay na pita man na natin.
Iyon, dahil pa tumigyan mo na. Ilang kilo kerbalas ay? 250. Ha? 250. Mahal ha? Mahal, yung isda ron. Oo. Kaya na? Ano sabi? Ito. Ha? Biara? Biara, tawa. Ta, Ako ma. nanaloy. Oo. Naman ni mo? Agluang gabi. Ang ipasong sa bulsa ni mo? 55, 645. O 655. pa miga? Miga 645. Nada ang suwa. Mga may dua kami. Hindi ka makain mo. Miga 645. Isa tira sa record. Luto ko ah. 645. Huwag makarang sa pressure. Visit? May parga? Numero? Kadaag ka, no? Ha? Daag, gidaag-daag. Ano naman? Kitty. Why do I like it? Ay, matipid. Isabot na mga baby. Nakita siya. Mga may dua kami. Ang hatag ang sa YouTube. Mga dua. YouTube. Kaya sa radyo ko gabi. Mga dapong dua. Nami ka YouTube. Hala, bidak Lexi, bugnaw. Nagkagpag-ice cream. Pag-ilis na ito. Muog. Matugag pila rin, ma? For 50. Kay, Hindi na. For 5, for 50. dami naman ko. Di naman kumabalik. Pinakautrabaho? 645. Para ko ka ng ice cream. Namin ang gamit. Oo, padara. Tuwa ba? Padara ko ng Dasa. Oh, Patala alin. Dara na sa punari. pwede ko. Gana rin. Nakita na. Dati mo ba? Ha? Magugas ako dati.